Sa inilapit po sa publiko ang libreng serbisyong legal matapos po ang formal na buksan ng Public Attorney's Office ang kanilang opisina sa may Bacnotan. Kahapon po Enero 5 sa Bacnotan Public Market. Layunin po ng pagbubukas ng tanggapan na mabigyan ng mas mabilis at madaling akses na libreng tulong na legal ang mga residente ng Bacnotan at mga karatig bayan. Partikular na ang mga walang kakayahang kumuha ng pribadong abogado. Matatagpuan ang PAO Bacnotan District Office sa ikatlong palapag ng Phase 3 ng Bacnotan Public Market at bukas mula Lunes hanggang Biyernes. At ito ay mula sa alas 8 ng umaga hanggang sa alas 5 ng hapon. Kabilang sa mga serbisyong inaalok po ang legal na advice, mediation, paggawa ng piling affidavits at pagsasampa ng mga kaso at court representation para sa mga kwalipikadong kliyente. Ayon sa PAO, hindi kinakailangan ng proof of indigency para sa legal na advice at konsultasyon, ngunit kailangan ito para sa mga court representation at pagsasampa ng kaso. Saklaw ng Bacnotan District Office ang Bacnotan San Juan at ang San Gabriel at magsasagawa rin ng outreach services sa mga malalayong barangay upang mas mapalapit pa ang serbisyong legal sa mga nangangailangan. IFM News. IFM News. IFM News.